Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Lolita. 37 years old at certified tambalanista since 2011. Sumulat ako para humingi ng advice. Ang sincere nyo kasing magpayo at ang dami ko nang natutunan sa inyo. Yung mga learnings ko from the tambalan na i-apply ko sa buhay ko. Anyway, I am an adopted child. 10 years ang age gap ko sa ate at kuya ko. Thankful ako sa pamilyang kumupkup sa akin dahil pinalaki nila ako at napatapos ng pag-aaral. Unfortunately, sila din ang dahilan kung bakit humihingi ako ng payo sa inyo ngayon. Lumaki akong introvert. Dahil bata pa lang ako, tinutukso na akong ampon ng mga kalaro ko. Ang masakit, pati yung mga kamag-anak namin kapag nakikita ko, yun din ang bukang bibig. Ramdam ko na hindi ako tanggap bilang pamangkin, pinsan o kahit anong miyembro ng pamilya. Nung teenager na ako na lang at yung isang pamangkin ko ang naiwan sa bahay. Nag-abroad kasi si ate at si kuya ay nagtatrabaho naman sa Maynila. Dito ako nagsimulang molestyahin ng tatay ko. Nagigising na lang ako sa gabi. Nahawak niya ang masiselang parte ng katawan ko. Kapag naliligo ako, sinisilipan pa niya ako sa banyo. Sinumbong ko sa nanay pero wag ko daw ipagsabi dahil nakakahiya. Simula noon, lagi na silang nag-aaway at nagsisigawan. I was traumatized by their non-stop fights. Sa kabila nito, lumaki naman akong hindi sila binigyan ng sakit ng ulo. Naging masunurin ako at walang bisyo. Sa ngayon, may sarili na akong pamilya at nakabukod na. Ilang bahay lang naman ang pagitan namin sa mga magulang ko. Si ate ang nagpo-provide financially sa kanila. Malayo pa din si kuya. Yung pamangkin ko naman nagkaroon ng mental disability due to drug overdose. Matanda na ang kinalakihan kong mga magulang at kailangan ng mag-aaruga sa kanila. Dahil ako lang ang malapit, sa akin na iwan ang responsibilidad. Kasalanan po ba kung gustuhin kong magpakalayo-layo na lang din? Hindi ko masikmurang alagaan ang lalaking nang molestya sa akin nung bata pa ako. Natatakot naman akong masabihan ng walang utang na loob ng mga kapatid at kamag-anak ko. Hindi naman kasi nila alam ang traumang pinagdaanan ko sa tatay ko. Sana po ay mapayuhan niyo po ako kung anong mabuti kong gawin. Ang inyong tambalanista, Lolita. Hi Lolita. Alam mo hindi ko alam kung saan kami kukuha ng sasabihin oo, sa'yo. nang sasabihin sa'yo. Dahil wala kami makuha, next topic na lang. Charot.
Next letter sender Next na lang. letter sender na lang. Yun na lang magaan yung problema. Yung may pimple sa likod. Ganun. Yung mabaho yung gilid ng ilong. Yung mga ganun lang. Yung may alipunga, buhi, buni, hadhad, ganun. No, kayang-kaya natin yan. Oo, madali. Kahit i-podcast pa nga. Ay nako, sa Nako, true. Hindi mauubos ang ano ka sasabihin ba? namin. 2 days and 3 weeks na topic. Basta skin disease. Okay. Well, kasi syempre, eto na lang, yung tungkol sa mga kamag-anak. Eto, meron ako masasabi tungkol sa mga kamag-anak. Alam mo, sa totoo lang, ang mga dinidivorce, hindi lang naman talaga ang mga asawa ang dinidivorce. Minsan kailangan i-divorce din po natin yung mga kamag-anak po natin. Maraming sinasabi. Totoo naman. Oo, tama. Kasi Eliminate them. Ialis po din po One natin. by one. Oo, yung mga bang hindi nakakatulong. Kasi isa sa mga concerns ni Lolita is yung ano na lang yung sasabihin nila. Baka sabihin nila wala akong utang na loob. Eh wala ka rin namang obligasyong ipaliwanag sa kanila. Unless gusto mo ipaliwanag para maintindihan nila. Okay lang din naman, 'di ba? Pero sa totoo lang, 'di ba? Gusto mo sabihin sa kanila, di kayo mag-alaga. Total kayo yung madaming sinasabi, 'di ba? Total kayo yung madaming gustong anuhin eh, 'di ba? Yung concern na concern. No. Eh di kayo na, 'di ba? Pero hindi mo gaganunin kasi baka mamaya sabihin na naman ganun. Pero yun yung isang pwede nating ma-pick up. I-let go po natin yung mga taong nagbibigay sa atin ng stress. Yung wala pong naidudulot na ambag na mabuti sa buhay po natin. So kung alam po natin na itong taong to nagiging dahilan kung bakit tayo nagiging masungit, 'di ba? For example, meron akong kaibigan ng isang araw kunikwento niya na kinailangan niyang paalisin yung isa niyang kasama sa bahay. Kasi daw yung kasambahay na yun, yung nagiging dahilan kung bakit siya nagiging masungit. Grabe yung kasambay. Oo, hindi kasi parang napukaw. Oo, yung kanyang pagiging kasungitan. Pagiging masungit, ganon. Kasi dahil sa kanya parang ganon. So parang ayaw niya ng ganong klase ng tao. Oo. Yung magiging dahilan kung bakit magiging masungit siya. Hindi naman siya masungit in the first place. Parang ganon. So, let go mo yung mga taong ganon. Niligpit nyo? Ha? Niligpit nyo? Hindi kami. May inutusan kami. Wag mo kaming basta-bastang pinagbibintangan. Hindi kami ang gumawa. May inutusan kami. Hugas kamay tayo dyan. Nakakatawa kasi yung mga ganun, ligpitin mo na yan. Ang luma ng iligpit Oo, mo diba? na yan. Kakapanood ng mga pelikulang luma. Yan. Sir, boss, ako na bahala lumigpit sa kanya. Sabihin mo lang, boss. So, anong Anong ginawa oras? nyo? Anino? Anong ginawa nyo doon sa Hindi kasambahay? hindi ako. Yung kaibigan ko, ito naman. Hindi ka nakikinig. Eh, anong ginawa nila? Hindi, ang ginawa niya talaga, she had to let go. Yun yung sinasabi. Okay. Yung parang just to give an example na kung itong taong ito ay nagiging dahilan kung bakit nagiging ka masamang tao, nagiging masungit ka, hindi ka nagiging best version of yourself, 'di ba? Bakit mo patatagalin na nandiyan sa buhay nyo 'yan? Correct 'Di ba? ka. Pero kung yung taong 'yan, malaki yung naiambag sa buhay ninyo, nakakatulong naman talaga, ganyan, i-keep mo yung mga taong ganun. Pero those people who are not helpful, babalik lang tayo dito kay Lolita, 'di ba? Yung mga taong di nakakatulong, wag mo nang isipin sila. Wag mo nang isipin. So, kumbaga, tanggalin mo na sa maraming isipin mo ngayon, Lolita, yung mga kamag-anak at yung mga sasabihin nila. Kasi dapat nga sanay ka na eh. Kasi bata pa lang may sinasabi na sila. Manhid ka na. Oo. Bakit hanggang ngayon hindi ka pa manhid? Ano ba? Diba dapat sanay ka na eh, na meron silang sinasabi. Actually, gumawa ka, lahat, hindi lang ka naman kamag-anak mo eh. Kahit sino, gumawa ka ng maganda, gumawa ka ng hindi maganda, may sasabihin sila. Totoo yun. So, gawin mo lang yung sa tingin mo ay makakabuti para sa'yo. Yes. Yan. So, dead man na din sa mga kamag-anak na yan. I-divorce sila kahit hindi sila asawa. Eliminate them one by one. Correct. Eliminate the enemy. In Tagalog, iligpit na yan. May mga kakilala po kami, nagliligpit. Sarap! Yun. So, wag mo muna silang isipin. Mas isipin mo yung ikaw. At kung di ka komportable dun sa taking care of somebody na hindi ka naman namin i-force. Oo. Hindi pwedeng ipilit yun eh. Correct ka. Ang pagtulong ay dapat bukal sa loob. 'Di ba? Ang pagsuporta sa isang tao ay dapat bukal sa loob. Kasi pag hindi bukal sa loob, isusumbat mo sa kanya yan balang araw. Ganun naman sa buhay, no?
let's remain thankful doon sa mga taong naging mabuti sa atin. And let's be forgiving doon sa mga taong may atraso sa atin. Mahirap gawin, di ba? It's not an easy task magpatawad sa mga taong gumawa sa atin ng kasalanan. Actually, depende nga sa kasalanan Kaya ginawa. nga Ito, malupit na kasalanan ginawa sa'yo, Sa di ba? true. At hindi rason na porke inampon ka nila o inalagaan ka nila ay may karapatan silang abusuhin ka. Hindi ganon. talaga. So, kung sino man sa pamilya, malamang mayroong mga ilan-ilan pa rin naman dyan na na mabait sa'yo. So, remain thankful. Be thankful, di ba? Sa mga taong ito. Doon sa mga hindi maganda ang sinasabi, tama yun, dumistansya ka na. Mga yung malaki ka na, kaya mo nang, di ba, tumayo sa sarili mong paa, gawin mo na yon. Lahat ng bagay na magbibigay sa'yo ng stress, iwasan mo na sila. Surround yourself with positivity, di ba? Surround yourself with people who will bring out the best in you. Yung gaganda ka. Kasi isipin mo, Yes. 37 ka lang pero mukha kang 58. Oh. Diba? Ibig sabihin na stress ka, may mga nagbibigay sa'yo ng wrinkles. Yes. May dahilan kung bakit ka tsumatsaka. Correct. May dahilan kung bakit tinanong ka kung meron kang senior citizen ID. Nakaka-offend, Oo, di ba? diba? Kasi yan, yung may mga taong ganyan sa paligid. Totoo yun. At Ngayon, malaki ka na, kaya mo nang gawin yun, correct. Di ba? Kaya, oo, pwede mo nang, you can decide to do that. I think Yes. kapag as you grow older, that's when you realize na hindi mo naman kailangan lahat ng tao sa buhay mo eh. Yes. Diba dati kung ang tropa mo 20, minsan marirealize mo, 3 lang talaga dyan yung talagang through thick and thin sasamahan ka. Yes. Diba? Ngayon naman, yung tanong mo tungkol dun sa tatay mo, again, ako hindi kita pipilitin kung ayaw mo, kung nasusuka ka, kung hindi mo hindi mo mapatawad, kung Lalo na kung traumatic sa'yo, Oo, kung di ba? traumatic, hindi ko sasabihin na sige na, ganyan, go mo na lang kasi sila nagpalaki sa'yo. Hindi ko sasabihin sa'yo yan kasi medyo matindi. Panahon na medyo, magsasabi. Oo, matindi yung nangyari. So, pero kung hindi mo naman din kayang hindi tulungan kasi 'di ba ikaw lang yung pinakamalapit, 'di ba ganon. Siguro ang kailangan mo lang talagang gawin is coordination dun sa mga taong pwedeng umassist. So, kumbaga ang assistance mo at a certain degree lamang. So, pwedeng ang assistance mo financial. Wow, sana all. Pengin pera to. Kaibiganin ka namin. Oo, financial assistance. Pwedeng ganon o kaya scheduling. 'Di ba yung bang mga ganon, i-schedule mo kung sino magbabantay, Pwede. yung mga ganon. So, meron ka kung hindi mo kayang, hindi naman talaga totaling tumulong kasi sabi mo nga, 'di ba, lumaki kang maayos. Hindi ka naging suwail. Sa gitna ng lahat, wala kang bisyo, ayos ka, 'di ba? Which is a good thing. In fairness to you, ayos, hindi ka napasama. So, ibig sabihin, meron sa puso mo na tutulungan ko pa rin kahit masama yung loob ko, kahit may trauma ako. So, pwede ka namang tumulong kahit nasa malayo ka eh. Correct. Minsan kasi akala natin yung pagtulong pwedeng malapitan lang lagi, diba? Hindi eh. Pwede tayong tumulong even from afar. Correct. Ganun. Alam mo, ang naging impression ko nga sa kanya no? Naging mabuti siyang tao. Oo, correct. Mula sa mga bagay na hindi magandang nangyari. Diba, isipin mo yun, no? Yung mga taong chismosa sa paligid mo, na kamag-anak ang dapat inaasahan mo magiging mag-uplift ng emosyon mo, diba? Magbibigay sa'yo ng matinding positivity. Lahat sila negative eh. True. Pero naging mabuti kang tao. 'Di ba? So, Tapos pagpatuloy iniisip mo mo lang pa rin, yan. tsaka iniisip mo pa rin sila. Kumbaga, parang humingin ka ng payo kasi nagtatalo yung puso mo, emosyon mo, lahat. Kasi, napalaki ka naman nila. Kaya lang at the same time, traumatized ka. So, alam mo yun, yung kabutihan mo lumalabas eh. Totoo. Kaya, sa amin, you can still help even from afar. Oo, yun na lang yun. Kung hindi mo pa talaga kaya at walang pipilit sa'yo dahil may trauma ka. 'Di ba? Ikaw, gusto mo bang yung tatay nagmolest siya, yung nanay kinunsinte. Ibig sabihin hindi nilabanan. Hindi ka pinaprotektahan. Oo, parang hayaan mo na lang or wag ka na lang maingay kasi nakakahiya, 'di ba? So, hindi lang traumatizing para dun sa tatay, pati dun sa nanay. Kaya parang mabuti yung puso mo, pero traumatized din yung puso mo. So, saan tayo? So, doon tayo sa yung hanggang kaya mo lang. Correct. Or pwede din namang isang option. Total, may gawin ka o walang gawin, may sasabihin naman eh. Doon sa hindi ka masasaktan, at least wala kang ginawa. Oh, pwede din. Wala ka na lang gagawin. Wala ka nang gagawin, oo, di ba? Kasi may sasabihin din naman sila. Oo. Kaya lang, partner, hindi nga kasi siya ganun. Hindi siya ganung klase ng tao eh.
Oh. Na parang wala lang gagawin. Kaya parang, ano ba, tutulong o hindi, kaso traumatized paano? Ganon. So, help from afar. Pwede yun. From a Oo. distance, the world looks blue and green. Yan, ganon. So, from a distance ang pagtulong pwede. Sige na. The singing DJs. Yes. The feeling singing DJs. Feeling singing DJs. Ayan. Ayun, ha? Sana Oo. nakatulong. Di namin alam kung nakatulong, pero sana. Ayan. Ramdam namin na mabuti ang puso mo. Correct ka. So, Mabait kang tao. correct ka ta. Naway, pagpalain ka pa ni Lord sa iyong good and kind and generous heart. Salamat sa iyo, Lolita. Love